Yon! Today is March 12, 2021, 10:09 PM. Kanina, nag-trade na tayo. Nabawi na natin, or nakuha na natin yung goal na 10% ng capital. So today, let's try again to win back the losses. Meron pa tayong 3 days na loss. Uduwi natin para medyo makahabol tayo dun sa chart. So, speed test muna tayo. Wow! Magandang bigayan ng speed ngayon. 110 Mbps. Alright. So far, so good. So, punta tayo dito sa account natin. So, our account has $104 na. Kanina, nanalo na tayo ng 10% yan. So, pumili na ako ng tatlong pairing. Ito, biglang nag-volatile. Ito, medyo okay, nag-reverse. So, digital. Nagre-reverse nung down, itong is eye up. Yan, baka magkamali ulit tayo. Palitan muna natin ng 1. Let's see which one is better. Sulit tayo ng 2 minutes. Dito muna tayo, CAD JPY na pair, digital, 99%. So, another 10% up to $11 ang kailangan natin i-win. Pag nag-red, tapos nag-red, lower ako. Pag hindi ako magti-trade. Balik tayo sa 15 minutes. Pwedeng pump lang ito, or pwedeng bumalik. Pag nag-red, yung kasunod na candle at 30 seconds. Again, sa 15 minutes time frame, yung isang candle ay 15 seconds. Ayun, nag-red siya. Ibig sabihin, magda-down tayo. At isa pang red. Uy, not much. Okay. Lower tayo. Dapat dito lower, pero ito ay plus. Red, and down. For me, mas lamang ang down. I mean yung bababa. Masyadong malikot. Punta tayong 15 minutes. Still, gagamit tayo ng ladder, which is 1, 3, 8. So far, doing good, looking good. Okay, isa pang down. Siguro i-close na natin to. Pero maganda eh. Wait. Pag nag-volatile dito, liba tayo. First trade win. Silipin natin yung trading history kanina. Ayan. March 12. AUD USD. Ilang trade kanina? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 trades. Ang panalo ay 1, 2, 3,
4, 5. Okay, panalo ulit tayo. So, kung lower, 12 trades, 5 ang talo, ibig sabihin, 7 ang panalo. So, still good pa rin. Lamang ang wins. Silip tayo dito. Maganda rin ito, nag-reverse tayo. Pwede mag-multitasking. Up dito, down doon. Pero baka malito tayo. Stick to the plan. Trust the trend. Lower na siya. Ay, downtrend na siya. Position is lower. Ladder is 138. Oops. Okay. Hindi binigay. 3. Down pa rin. EuroCAD. Down, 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 down. Aray ko, aray ko. Ang sakit po niyan, malapit na matapos, bigla pong tumaas. Okay, 8, judgment line. Tingin tayo sa 2 minutes. Nagbola tayo ng market. Red. No, it's not. It's going up. Pas muna tayo. Hintayin natin tumawid yung yellow or bumalik. Tingin tayo dito. Oh, this is much better. Still going up. And up and up. Series of up and down, up and down. Ang kasunod nito ay up or down. Ayan. May diretso siyang bumaba. Isa pa. It will go up, I know. So, tayong pass. Why? Okay. Hintayin natin mag-pump ng konti. Pataas dito. Yan, yan. Tapos pag umabot siya ng 30 seconds below, tapos nag-blue, red and red, hit tayo ng lower. That's it, that's it. Isa pa, red, red. Hit tayo ng lower. Close natin to. Balik tayo sa 15 minutes. Para hindi tayo masyadong kabahan. Pag kinabahan tayo, baka manalo ang fear at matuloy sa loss. Yan, pinapakaba lang tayo yan. Our goal is to win 10% or $11 of 104. Hold your breath. Down, down, down. 5 seconds. 3, 2, 1.
Alright. Thank you. We trust the trend and we win. So 110. Down pa rin tayo. Merong konting likot. So, green and green. Higher tayo. Reversal. Isang tingin ko, ito, lamang ang green. For green na siya. Yung osmosalitator. So, in 30 seconds, mas lamang natataas siya. Biglang bumulusok. Up konti. Ayun. Hindi tayo nanalo sa ating reversal technique. So 1, 3. Kung down pa rin, panalo sana. That's what I'm talking about. Okay. Isa pa tayo. 3. Pause muna. Wala tayo masyado. Okay, hanap tayo ibang pairing. Eurocad yung kanina. Ito mukhang mataas yung ano. I don't like it. Reversal or going back. Mukhang nag-pump lang siya, tapos babalik na yung baba. Pero kapag nag-green-green ito, ay, blue-green. See again. Tataas. Based on the RSI. Higher tayo. Nag-green, ay nag-blue, nag-green. Blue na green. First signal, second signal. Yan. Almost there. Ah! Bumalik pa nga. Ang sakit naman nun. Alright. Ayun. Dumiretso na ulit siyang bumaba. Bababa pa siya. Makalbo ka pa itong dalawa and this one. Habol tayo. May pumigil sa akin. Kasi $3 lang pala yung nakalagay. Yun, buti na lang may pumigil sa atin. Dito tayo ng 3. Ilan bumalik, close natin. Balik tayo dito. Maubusan ng time. So, post muna tayo ng video. We'll be right back. Para sa last trade. This is day 15 extension. Part 3. Today's video. I'll be back.